Narito ang explanations. Sa formal English, kapag ang sentence ay nagsisimula sa word na only, tapos susunod ito ng time expressions katulad ng only after, only if, only once, only then, only when, at itong only later. Ang kasunod na clause nito ay hindi magsisimula sa subject. Inverted ang forma. Mauuna ang helping verb ng main verb na gagamitin ng sentence. Ganito, helping verb plus subject plus main verb. Sa options natin, ang main verb na ginagamit ay realize. So, ang structure na gagamitin, hindi itong nasa option A at B dahil nauuna dito ang subject at hindi ang helping verb. Mali rin ang structures ng mga options na to dahil ang option A, merong D sa dulo ang realize at sa option B naman, merong S sa dulo ang realize. Dapat tandaan natin na ang main verb, kapag may kasamang helping verb na do, does, or did, base form lang ang forma niya. Wala na siyang additional na D or ED or S or ES sa dulo. So, ang pagpipilian na lang natin ay ang option C at D. Dahil parehong nauuna ang helping verb ng options na to. Pero C ang tamang sagot dahil sa forma ng main verb. Base form ang main verb nito. Walang S sa dulo. Dahil kahit pa singular ang subject na kasama ng verb, basta may helping verb na do, does, or did, base form lang ang forma ng main verb. Kaya, letter C ang tamang sagot. Ang adjective gaya ng busy, nakasunod ng isang linking verb kagaya ng was, kung susundan ng verb form, pwede lang itong sundan ng ing form ng verb. Kaya doing ang tamang sagot dito. Hindi natural na susunod ito ng to do na form ng verb. Ang ibang adjective na kagaya ng busy na kapag kasunod ng isang linking verb ay susundan lang ng ing form ng verb ay ang ganitong mga adjective. Crazy, foolish, mad, stupid, at ng iba pang adjectives na kasunod ng linking verb na feel kagaya ng feel awkward, awful, bad, good, guilty, and terrible. Itong ing form ng verb dito ay nagbibigay ng additional information kung ano yung pinagkakabisihan. At pwede lang itong gagawin ng isang phrase na ing ang forma ng unang word, kagaya ng phrase na doing his tasks. Hindi ito pwedeng gawin ng structures na subject plus verb ang forma kung wala silang kasamang sentence connector, kagaya ng while, as, because, at iba pa. Kaya hindi pwedeng options A and B ang gagawing answer dito. Ang tamang ilagay sa blank space dito ay ang option C, na ipapakita nito kung ano ang ginawa ng subject na we. Kung ang sentence ay magsisimula ng isang phrase na nagdi-describe ng subject kung ano ang ginawa nito, ing verb form ang mauuna sa phrase na gagawing pang describe, kagaya ng nasa option C. Entering. Ang phrase, entering the hall. Ang past participle form ng verb ay magagamit lang kung ito ay nagdi-describe kung ano yung nangyayari sa subject. Pero ang pag-enter ay ginawa ng subject, hindi nangyari sa kanya. So, hindi pwede ang option A. Hindi rin pwedeng gamitin ng options B at C dahil subject-verb ang forma nito. Hindi pwedeng gamitin pang describe ang subject at verb na forma kung wala itong sentence connector. Kagaya ng as, while, because, when, at iba pa. So, pwede natin sabihin na as we entered the hall, we noticed, or while we were entering the hall, we noticed, something like that. Sa item na to, ang test dito ay kung alam ba natin ang forma ng equipment. Singular ba siya or plural? At kung ano ang tamang verb form na kapartner niya. Singular ba or plural? Now, ang equipment ay isang English word na uncountable noun. Kung sa lingwahe natin ay pwede natin siyang gawing plural form, sa English language, ang uncountable noun ay walang plural form. So, hindi tayo sasagot ng options A at B dahil naka-plural form ang equipment dito. At dahil singular ang form na gagamitin natin kapag uncountable ang noun, singular form din ng verb ang kapartner niya dahil dapat magka-agree ang dalawa. Kaya option D ang tamang sagot.
Sa item na to, pinapa-identify kung ano ang tamang quantifier ng evidence na noun. Ang little ba or ang few? Now, kailangan nating malaman na ang evidence ay isang uncountable noun. Although may mga cases na sa academic English ay ginagawa siyang plural form, pero generally, isa itong uncountable noun, lalo na kapag ang meaning niya ay yung mga supporting documents sa korte o mga pang-suportang dokumento para mapapatunayan natin kung ano yung gusto nating patunayan. Sa ganitong meaning, ito ay isang uncountable noun, kagaya ng pinapakita ng definition ng Oxford Learner's Dictionary. So, ang tamang sagot dito ay little dahil ang quantifier na little or ang adverb na little ay kapartner ng mga nouns na uncountable. Ang few ay kapartner ng mga countable nouns or mga nouns na may plural form. Although may little din ang option D, may kasama itong of. Kapag gagamitin natin ang little, kasunod ang noun, hindi na lalagyan ng of pagkatapos ng little. Dapat little tapos yung uncountable noun. Kapag ganito ang structure, little tapos uncountable noun, little evidence, kagaya niyan, negative ang meaning nito, meaning konti lang at hindi enough. So sa example, pinapakita dito na hindi enough yung evidence para masuportahan ang kiniklaim nila. Pero kung positive ang meaning nito, yung konti lang pero enough na siya, lalagyan lang natin ng ang little, gagawing a little para maging positive ang meaning.